Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, at nagbabalik ulit tayo sa ating weather analysis ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Abril 26 hanggang 28, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang ating latest GovSat. Simula na yung araw nito ng Lunes hanggang bukas Martes. Ang once na bagyong si Bising ay nalusaw na po. Naging parte na lamang nitong cold front na nakakabit dito sa isang frontal system. So wala na po itong bagyong ito. At nakalabas na rin sa ating bansa. At kasalukuyan, ang nag-prevail po na weather system, dalawa po sa Pilipinas. Yung isa, yung northeasterly surface wind flow. At nakaka-affect po ito sa Luzon, kasama po ang Batanes, Bubuing Capa Islands, pati na rin ang bahagi po ng Central Luzon. So nagkakaroon po ito ng maulap na pabuwirin na may mga isolated rain showers o thunderstorms, lalo na sa tanghali o hapon. Samantala, ang Mindanao naman po ay nasa influensya po ng tinatawag nating surface trough. May mga cloudiness din po yan at may mga pag-ulan at pagkulog at pagkidlat lalo sa hapon o gabi. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging maliwalas ang panahon, mainit. At kung minsan may mga possible pa rin ng isolated showers at thunderstorms na pwedeng maranasan po sa ibang bahagi po ng Kabisayaan at Bicol. At sa mga oras na ito, balik na tayo sa neutral climate conditions. Wala tayong La Niña na. But yung epekto po ay mag-prevail pa rin halos hanggang sa buwan ng Hunyo o Hulyo. Okay, magko-coincide po yun sa tag-ulan. So parang hindi natin ma-feel masyado yung tag-init dahil may mga thunderstorms po tayong inaasahan. Dulot po nitong epekto pa rin ng katatapos pa lamang La Niña. Okay? So wala po tayong natatanawan na bagong LPA na nagpo-form sa labas ng ating bansa. May surface trough po dito sa may south ng Central Micronesia. Hindi naman po iyan magde-develop. And kung tingnan natin yung fast animation, ayan po, halos all clear po ang ating bansa sa any development ng isang bagyo o LPA. At kung titingnan natin yung windy.com, zoom in satellite animation, ito yung mga low to mid-level cloudiness. Dulot po ng northeasterlies, nagbibigay po ito ng precipitation, isolated precipitation sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. So, mga isolated showers lang po yan. Samantala sa Mindanao, ito po, may nagpo-form ng mga localized thunderstorms. Common po yan sa Mindanao, lalo na ngayon na bumalik na sa normal ang ating klima. Although pag La Niña kasi mas grabe mga ulan sa kanila. So normal rainfall po ang nagaganap po sa area nila. At kung tinignan natin yung ating forecast sa ECMWF o European Model, susunod na 3 araw, kung sa windy.com, bukas po ng hapon, Martes, inaasahan pa rin mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng Mindanao, isolated to scattered ones. Dito rin po sa Visayas, Bicol region at ibang bahagi po ng gitna at Hilagang Luzon, may mga possible pong mga rain showers. Dulot po ng northeasterly surface wind flow at mga local convection dahil po sa epekto pa rin ng papaalis na pong La Niña o tatapos lamang na La Niña. So, pagdating naman po ng Miyerkules, inaasahan pa rin mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng Mindanao. At ganun pa rin, same weather conditions po sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, but naglalamang po yung tinatawag nating tag-init po. Although may mga isolated showers po tayong pwedeng makanasan, lalo na sa hapon o gabi. At bago tayong paalam, ito yung latest La Niña or El Nino update na yung kalagitnaan ng Abril 2021. At sa new forecast ay talagang malakas na po na yung neutral conditions. Nasa 78% ang probability na yung Abril hanggang Hunyo. At inaasahan po ito mag-prevail hanggang sa katapusan ng ating taon. But sa last quarter ng 2021, posibleng bumalik ang La Niña, which is common. Pag may La Niña event, sometimes nag-extend sila for 2 years. Naglalaylo muna sa kalagitnaan ng taon. Usually, lumalakas sila sa katapusan, but mababa po ang tsansa, nasa 38%. Mas lamang po ang neutral conditions or normal conditions, nasa 43% ang probability. So, ang epekto po niyan sa mga bagyo ay magiging normal po ang mga tropical cyclone formation at yung mga papasok ng PAR. Mag-average po in 19 to 22 at may mga possible na mga landfalls po sa ating bansa, mga 9 hanggang 10. Let's hope and pray na sa katapusan, since yan po yung mga bare months na posibleng magkakaroon tayo mga landfalling mga typhoons, sana po lahat po sila mag-recurve at wala pong maapektuhan sa anumang bahagi ng ating bansa. Sana po may hina lamang po dahil nakita natin nung Abril ay medyo may nag-form po na super lakas na bagyo. Okay? Mas malakas pa po
sa nauna pang bagyong Auring noong Pebrero. So itong nag-form na ito ay pangkaraniwan sa buwan ng Abril. Although sobrang lakas po siya, 300 kph. So hopefully sana wala pong sumunod niyan. Alam natin na mayroon tayong climate change ngayon, so baka magiging common na po yan. So let's hope and pray na mag-recover sila lahat. At kung titingnan natin yung precipitation, dahil po sa meron pa rin tayong epekto ng La Nina for the next 3 months hanggang buwan ng Hulyo, pag onset po ng tag-ulan sa Hunyo ay patuloy pa rin ang above average rainfall sa malaking bahagi po ng Pilipinas, lalo na sa may Kabisayaan, Bicol, Central Luzon, Sulu Archipelago. Nasa 70+% ang probability ng above average na rainfall dulot po nitong mga weather systems na ito. Mga bagyo, habagat. Habagat kasi mga last week of May, darating na yan, o June. So, magkakaroon po tayo ng mga pag-ulan ulit dahil po sa epekto pa rin ng katatapos lamang ng La Nina. Usually, pagtapos ng La Nina, meron pa yan up to 3 months na epekto. So, hindi yan agad-agad na alis. Hindi naman po ito weather system. It's a climate system. So, itong climatic phenomenon na ito, pag natapos ang event, meron pa rin yung epekto hanggang next 3 months. Which is good sa mga farmers na kailangan nila mga pag-ulan, although may mga 2 weeks tayong walang ulan. At after nitong bagyong si Bising, may mga ulan-ulan naman po na nagaganap sa malaking bahagi ng ating bansa. So far, yan po ang ating latest sa ating panahon at sa klima, lalo na sa katatapos lamang La Nina. So, let's hope and pray na sana walang bagyong malalakas na tatama sa Pilipinas ngayong 2021. Okay, so dyan muna ang ating update. Babalik ulit tayo sa Miyerkules upang bigay sa inyong latest mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Padua ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.